Nasa na kanya-kanyang parte. Ay, iba maganda, at guman nga magpahayag ka, usipin ka na Diyos. So magpahayag na sa nabot na sila naman sa narin para kanta. So di rin ang paglingawan, mga kanguran, na kanadir po pinaiiyanan na direksyon kaya na ito po ministeryo. Ano po? E, pero di kong sinasabi, di ako din napapagan, it's all about fulfilling the Great Commission. Na out pa man magsarimsum sa kanatay mga puso, spirito, ang pong kalagahanan ka na ka kasubuan ka kanatay ng kagurang niya. Gusto kong pagmarayin na basahin otro sa 2 Corinthians, so 2 Corinthians chapter 10, verse 4, okay, verse 3 and 4 and 5. Sa New Living Translation, ari po kadyarin din rin na. We are human, but we don't wage war as humans do. We use God's mighty weapons, not worldly weapons, to knock down the strongholds of human reasoning and to destroy false arguments. We destroy every proud obstacle that keeps people from knowing God. We capture their rebellious thoughts and teach them to be Christ. Sa English translated version naman, for the weapons of our warfare, verse 4:1, are not the flesh, but have divine power to destroy strongholds. We destroy strongholds or arguments and every lofty opinion raised against the knowledge of God and take every thought captive to obey Christ. Praise the name of the Lord. Let us pray. Almighty Father, man shall not live by bread alone, as your word have done, but by every word of God that proceeded out from your mouth. And so, here is your word for us today, Father God, to give us direction, to give us knowledge, to steer our spirit. Here is your word to be written in the fleshly hearts of ours, O Lord. Tanganin pong maging parte ka kanilang buhay in accordance to your will. And by the power of your Holy Spirit, mahayag ausipin mo sa paagi ka kanilang mga buhay. Kaya tabi, amang Diyos sa liwat, ading bendisyon mong ading maging ako kamutangan sa kanilang mga buhay. Sa ngarap po ni Jesus. Amen. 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 So I am talking since yesterday about breaking the strongholds. Nagkonsulta ko sa katingay galing mga nakakaintindi sa grammar. Ano mo nagkaanang diferensya ka na break sa good breaking? So ako mga iba-ibang opinion, pero sa parte kaya ka na sentence, mga kamuran, ana break is a verb.
And therefore, it is an action word. Ngani? Ano man na breaking, ang pagkaintindi ko, verb man, pero it indicates present progressive. Nangyayari, pag-agos na nangyayari. Now, in fulfilling the Great Commission, mga kamoran, in anaw usipon na break is an action word, dapat po ana istrakan kasaran siya na. Kapag breaking, sakit kuno ang proseso. Baga na ikagitong nagparaagnat sa dakatapusan na pisi, sige siya naagnat mo. Sige aagnat. Di man nauubos. Tanda po kaya, nasa progress kaya pwede. So, kaya I choose the word break. Na dapat isanan sana, baga na ikabin noong sa nyo, i-strike mo na nyo, dapat minsanan sana, magindarwang parte. Mabayad mo na isanan. Pero again, magpukong ikabit para umiintigan mo siya na ito, that is breaking. Sakit ko na ikabit para nilintig. Sa ganitong santikal na sumuta, darin mo man nabubuo. Oh, nagtatawa sige, brother, totoy. Now, I am explaining this, mga kamuran, in the context of urgency. Kana pagkibuta bilang mga igin sa Diyos, kanpong pag-fulfill ka Great Commission. Now, aman na sinasabi ko, nasabi na banggit ko na po duming ko, sapon, na ading reasoning na Apostol Pablo, we use God's mighty weapons. Ano nga yung gamit naman? Tinutukoy na niya kanis yung mga kaibanan niya na magpapahayag ka o sipag ka ni Diyos. Not worldly weapons to knock down the strongholds of human reason. Tagit, para solusyon, tukon mo siya na ito. Sa boxing, ausipan siya ito. Tanin kumanay kasi madali, knockdown mo. Tangan ito ng mga knockdown mo, ang kalasundog dapat, ang kupirsa, naging tumama, knockdown ang kalaban. Tasagod na din eh. Sige, sinapahit ninyo dito. Eh, yung mapipwede, primerong round pa sana, knockdown na din yung mga nagpakal. Eh, kin, nakatapos ka mo sa dusing round, kin, 12 round din ang laban. Lang ba? Inanamang tindanay ka, malangpagan, malangtuban. So, sabi ni Apostol Pablo, tanganing manakdang ana strongholds, kana human reasoning, and to destroy false arguments, ana kay Juan, mighty weapons. Alright, so, ang ginagamit na pong halimbawa for the meantime is the knife of Josiah in the Old Testament. Ano po? Nakarecord sa 2 Kings. Eh.
si Hosea, parang ron, isensya natin sa pipira-pira na mga naghali po sa Huda na medyo namatanos. Kaya nagkakumagbabago sa kanyang naiibang sistema na pagkahalik si Haling Hosea because of the word of God. Ano po? Na kung mag-order si Haling Hosea na irayon sa templo, halimbawa sa saan ko siya nagtatrabaho, saan ko pag-iltanan po aring pagkakali, saan nagrarumaan, nasumpungan sa word of the Lord. Sa Torah. So because of that, narinog niya at binasa kanya, aprimero elemento aning mag-break ang strongholds is the word of God. Nakinsari, ana, kung marunog niya ako sa itong ka na Diyos, naiintindihan po niya. Sabi sa to, kinarumruman ninyo, sa binanggit ko na, malang rayo o sistema o pamumuhay ko mga tao sa tuluog ko kanyang kahalian, sa God kanya mismo, sa kabutan ka na Diyos. Ano po? Medyo kasanali, parang rin, malakulong rayo na realisar ni Hadi Hosea na malang rayo ko sistema o pamumuhay ko mga tao sa tukabutan ka na Diyos. Kaya, kinakaipuan ko no siya pa, sincere. Ano po? Magbalik sa loob, magbalik sa kagulungan, sa kabutan ka ni Diyos. It needs repentance. Ikarawa, si pinagsyal ko kaninyong principle, kin paulo po magin makaulungan, akan at ang pakikipag-iirin ka o sinong ka ni Diyos ang upat na bagay, elemento. Mag-iringot na ako kahandaan. Mag-iringot na ako paggalang na usipin ka Diyos with reverence. Ikatlo, rejoicing, ka nag-iiringot ka, nakapag-iiringot ka Diyos. And number four, with response. Amo yan ang nangyari sa tumuhay ni Hosea. So response niya sa tuusipin ka na Diyos, tanganin mag-break sa kamutangan, kubuhay ko mga tao, sa tuluot ko kahadian ka na Diyos, na amupuan na Israel. Una is to repent, ikarwa, ana aksyon, agkugibok. Ano po sugibok po niya? Sungamin na mga idolo na nakalagang sa ito templo, ipinaalin niya nga rin. So iba sinulog, si iba pinulbos. Entero, di rin nagtida. He demolished all the idols. Eh, kin mag-fast forward kita sa New Testament, ngamin ko no, na nagugustuhan ta o parte ka ka natin buhay na maaari pagkagusto ta more than sa pagkagusto sa Diyos is idolatry. And that should be removed. Kin gusto mag-break a stronghold. Stronghold na pinagpagil ka na ta to fulfill the Great Commission. Kaya, at itong testimony ni
glory. Napahalagaan sana niya, nabayad sana niya, sukamutan ka na Diyos. Santo ginebo kakagurang na circumstance. Takindiri niya ito nabayad na paangin at ito kakagurang na. Damakin at opportunity, hindi niya ka ito nagpansin, di ba nangyayari? Naiyamag siya. So, nakaling mamabayad po ka na paagi ka nakagurang na to break the stronghold. Diri masasada, ausin mong Diyos, no, we need a divine power. We need the divine power. We need to abolish all the idols sa kanating buhay. Now, number three, break the stronghold with the power of the word. Okay. Repentance, demolish idols, and then by the power of the word. Gawin po talaga nabubutan taan na uusin ko yung tanda Diyos. Aman, first question sa karating buhay personal. Kasi baka naglalaong po kita mga kanguran, nabubutan ka talaga na uusin ko yung tanda Diyos, pero baka di man. Ah, kita mo, no. So, ano na kung matang talaga na kagurangan? Have you committed to love God with your entire being? Have you given Him control of every aspect of your life? Unong po siya naging dahilan ni Haring Hosea na ato po drastic o kaya biglang alam namang no. So, pagbabago po kanyang puso. Unong po siya naging dahilan? Sabi, kasaysayan, mababayad ka na, it is the word of God. Hindi ba? It is the word of God. Kung marunog niya na mabasa, na binabasa sa usin kong God na Diyos, na-struck sa kanyang puso. Mga Lord, ang pumuusipin ka na Diyos, ako po sapat na kapangyarihan to transform our hearts. Maniwala po mga mukan. Ang pong buhay na uusipin ka na Diyos, diri po mga kanguran na susumpungan sa niya. Sa di Holy Scripture na nasa surat, diri po ang nasusumpungan sa sali. Dapat. Sari ko man ang dapat nasusumpungan. Dapat nasusumpungan po ang sa nakasurat sa tablang laman kakatating po siya. Tagi
ini. Diri umanan, masusurat sa ang tablang lamang kakalating puso. Pag tiklok mo kan, matapos mong magbasa, madala ka na. Narinigod ba ko? So, there is a need that the living word of God should not be found only in the written book, but on the pages of our hearts and mind. Kasabi kadadara ang mga usapan ka ng Diyos na kanilang narinigod. Tagin, sinan po ninyo sa Hosea. Kung si Hosea marinig ang usapan ka ng Diyos, nakaiyan sa tukan niya, puso. Diri po na kayang kinsari sa na. Bagatong bagano ba siya natunog sa kampana na pagpura. Tapos, which is na most often, kanat ang mga yan nangyayari. Na baga natunog siya na sa paputo, na pagtapos ko tunog, gada. Kaya, resulta, uda, supurpus ka kagulang ng positively, uda. Nasabi magkakausipin ka na Diyos. Anaw usipin niya na ipinapangadal diri bumabalik kanya na uda kaunugan. Ngani, it will not return to me void, sabi po niya mong Diyos. Pero ang kuyang darawang katuyuan na nangyayari sa nag-iiringan. Either a blessing or a curse. Blessing, takawasan, arit ni Hosea, inako sa usipin ka Diyos positively. Next surat, sa tugan niya, tablang lamang tugan niya. Curse, kin, wala sana. It will always accomplish. According to its purpose. Dili talaga nasasayang, it will not return to the Lord void. Depende yung kanag-iirang. Naiintindihan po ko. So, si Hosea, mga kamuran, nagtago po drastic missions to tear down and demolish the idols that took up residence in the temple of God because of the word of God. So, mga God, magin kita maingat sa manay. Nabanggit ni Brother Goldo Isabel. Nagiging magbabad ana ano ito? Nagiging magubat sa isa't na paratunturo ka ang usipin ka na Diyos. Apado sa kakagunan, hindi ka paratunturo. Hindi ka nagtunturo sa sala. Araw si Bago, pinag-usip-usipan naman niya sa Karimeria. Kinaana nagtunturo na anataw maligtas sa pagi ka pag-usap sa religious group. Tamang tutuhan sa lak. Tuturuan mga taungan, umibay ka lang mo, sa di, katilipunan na di, na kanil kang maligtas, tingnan mo sa tinuturuan, kaya inayon sa to, dako lang, responsibilidad mo yan sa Diyos. Tadi na rapos yung tao, tinuturuan mo sa sagang katuturuan. Pero kin, opo mga kamuran, hindi ako perfectong
mayroon ka ako sa iyo, God Diyos. Ang magsabi ng Apostle Paul, 1 Corinthians 13, nataka ko ba na may parabasibasa? Pero at least, di ka magluwas sa katuturuan ka kasiruatan, partikular, una, pauno atao, maligtas. So, ako po kita statement of faith in pauno atao, maligtas. Dire po kita magtuturo kontra ka statement of faith in principle na. Ikanawa, dire kita magtuturo na anak ka, humagdi mo sa kasalan, taligtas na ika, pwede na ikang magdi mo sa sala, taligtas naman ika. Tabagang amo yan, natuturo, kaukusin mo yung kanya Diyos. Pag itinuturo mo yan, ay nakilipasanin mo yan. Nagata, ay tinuturo kaya, kontra. Pero kita, dinig mo kita nagtututuruhan, mga kamuran. At dinig ka mo magtuturo. At dinig ko pa mo pinagtututuruhan na kung mo sabihin na naligtas, gamit doon, nakakaligtas, analisin siya sa pagdibo sa sala. Di ako nga kanina nagtututuro, kaya di mo ka mo ka nagtuturo. Otherwise, punishment, ano ka natin po nga na, aabuton. Kaya do not be afraid. Ako na eh, kung kanto, nagpupumpasan na ako, takanto pagpaparasyonan ko. After 10 years or so, rinirindi ako. Palang nga lang yung tinuturo kong adya, maluyang kasi. So, at least, nasa tamang tracking, nasa pag-asinsuman ika. Ano po man? So, ayon po sinag-ingatan ta mga kamuran, ayon pong maging careful kita na matugutan ta ang influence ng kakinaban, ana kultura kakinaban na amo po maisurat sa kanating puso. Ako po kultura kakinaban na amo nakasurat sa kanating puso, mga mood. Mga worldly messages. Nakinsari, mga worldly messages na direktang kontra sa kamaturan ka na Diyos. Ano pong mga worldly messages can slowly influence our thinking and begin to build up strong fortresses or strongholds in the temple of our hearts. Ano po ang mga worldly influences? Malampungang kadakil. Una po ka na ito, ini-intensyonan na ini-imbitaran ta na ang mga kaisipanan makapuno sa kanating puso. Pero before we know it, we start to believe the earthly messages. Ito ay nai-interpret na po. Mga message na alin ka na. Kaya kita din ay nakapagsishare ka o simpon ka na Diyos na. Ano'y pinapaabot ka na ito? Against ka na o simpon ka kagurang na na. Hindi mo ngayon kaya. Hindi mo ngayon kaya. Uman ngayon ka ng Bible school. Baga uman ngayon kang pastor. Baga uman ngayon kang membro ka Christian education. Mga mensahe. Arig ka na. Nireman ngayon ka magiging maray ngayon.
witness. Maray pang ayakitan din. Mag-dims na sanay kasi itong cellphone. Okay sila kaya naman para si cellphone ka. Kaya na lang ibang ginibo, magsiselfon. Sabi na simbahan, may makukumarma ko si Maray. Na baga na 95% ka natin sabi, pura ko selfon. Kaya ko sabi, nagkala kung pang, takutan, puro. Nung nagparausin niya ang kanto na at least kasi na pagsabi ng kakumpang, di naman muna kito. Jesus, kung manana ka dapat kito panahon, si Tudwas na kuna itong libo. Hindi palibasa, ako na nakasurat mga kangunran sa kanatang puso. Ano libo? Pinsedo ka mo? Una, sabi ka, usipin ka, Diyos ko. Okay siya na kayang buti kang prayer hall. Nagsisimba man ngayon, kapag yung bay ka sa prayer meeting. Okay siya na kayo. Maglilagbagan sa isintan, kaya ganito rin mga ga-attend din sa prayer meeting. Okay siya na ngayon, yan na. Di ka mag-meditate ka, usipin ka, Diyos. Okay na, magbasa na ito. Nagbasa naman nga ito, magparaminitip pa ka dito. Magparaanap pa ikakapro si references ka ng world saan, kaya kuno talaga, ay nagpakan na baga kaya. Pero ang libro ka na ito si Bible? Ha? 56? Pero mo ito na 66 Bible, may paraanan ni Kapito na rito, cross-reference kito verse na ito. Na di mo isip, yung tatyagaan mong aanapin na ng mga cross-references ka, di mo na iintindihan na isusurat na sa kanilang puso, kakausipin ka na Diyos. Kaya anak at limisins, nakbasa naman ngayon ka. Pagparaminitig pa'y Kapito, magparaanan pa'y Kapito, okay na ngayon, pamibili na ngayon sa lugot. Baka mo kaya kung na, which is na mo yan nangyayari, kakanating buhay, na nagiging dahilan, na di na yung matulutir na, di mabreak, ang istruhol. Magaroon na mo. So we must break the power of this negative thoughts with the strength and power of God's word. Paano yung unang nangyari sa tukihading o siya mga nangyari? Namun ating rason na si hading o siya because of it naging matanos na hadit. Ano po? Magandang amo. In verse 21, kana verse, chapter 23, King Josiah then issued this order to all the people. We must celebrate the Passover to the Lord your God, as required in this book of the covenant. Because there had not been a Passover celebration like that since the time when the judges ruled in Israel, nor throughout all the years of the kings of Israel and Judah. So this Passover was celebrated to the Lord in Jerusalem in the 18th year of King Josiah's reign. Ngatanto, talagkago na nare-establish ito, nagkagulik ito. Because of the word of God. Na inako ni Usia na inamot kanya na ang kapangyarihan. Magkaroon na mo.
break the power of the stronghold. According to Apostle Paul, na anagamit, sabi po niya, is 2 Corinthians chapter 10 verse 4, God's mighty weapons. We use God's mighty weapons to knock down the strongholds of human reasoning and to destroy false arguments. We must to confess the word of God, mga tanguran, because confession bring to completion. We need the fire of God to touch our tongue. Naruruman ninyo si Hosea? Si Hosea, hesitant, takot na mag-usip ka, usipin ka na Diyos. Pero so, kalayo ka rin sa altar. I-touch po yan, sa kanyang tongue. Na-lose. Nagin niya para usip ka na, usipin ka na Diyos. In Hebrews chapter 4 verse 12, the word of God is alive and powerful. Bagay po nga mo? Kaya ang usipin ka, Diyos, buhay, sakit makapangyari yan. Wala ko nga. Uno, buhay yan talaga sa akin at yung puso. Uno, nagigipo talaga makapangyari yan talaga na nakapagpapairon ka ka natin buhay. Sabi ko kay Brother William ko, isa niyo ninyo, sabihin mo nga na ko si Rupa na may Bible study kita sa Tukanda. Ngayon baka. Sabi ko, hindi ka magsabi ka baka. Sadyaan mo. Nagin may parabaka-baka sa na kita. At ito pinyari. Sabi ko, iyanin mo. Sadyain mo na sabihan na may Bible study kita. We have to break the stronghold against human reasoning, mga kamoran. Para, paulit mga katabig, para paulit mga, you have to strike it down once. Tapag dire mo itong linintik talaga sa makisod, mapupusa. Hindi doon mararigma. Remember, stronghold is a fortified fortress. Matindi yan. Patakuan talaga yan na kinsari pag-isani kaliwagaan. Malinipisina na na makukuy ka saan. Kaya sa mga soldados ka, doon tapalimasak at tupanaan sa naman, ispanaan, magdidibo sila sa mga stronghold fortress. Ang stronghold forces are spiritually, ang mga kinukulong ang Kristiyano. Nakukulong siya. Naman dapat maragma. Tanganin makalwas kita, magkagugat na freedom. Na sinasabi ka kasi what that if the Son of God set you free, well, free indeed. Bakit siya nagkita magpara? Sabi ni Brido, pagkatapos, bukuman talagang malaya na nakapagtatrabaho. Kasi siya magbaga sa Diyos na anak kanyang plano, pinili kita sa trabaho ng arugan. Pagkatapos, hindi tama na human. So, how is the word of God doing to you? To Josiah, it is powerful to him. Nakto ko. Response. Dapat, kanato. Amuman. Unuraw. Unuraw. Confess the word. Pili mo ito. Amen? Kasi dahil sa stronghold. Kasi dahil sa
gamit na alis ng politika na din, mapabrik. Para eh. Baga pong mag-gimo kita, supusto na siya ng gimo. Kaya, napatawit na siya na kaya kitagal. Kaya na siya gusto mong gimo, amo na siya na. So yung pinagigipo ka kagurangan, tamin yung pagmati mo, abang mong gimoon, pero medyo kayo ng mga negative thoughts na isang ka natin yung isip, dili kang pinag-iingwaan. Resulta, kapulong kita sa akin. You are being bound by that stronghold of Satan na ginsari, dili ka maganagana ana spiritual battle. Sa sunod, break the stronghold through our mind. Inuno ko yan o iniisip ka na tao, what man thinketh, so is he. Okay? So, muna kami, panagan tao sipon ka na Diyos, because the word of God is powerful. Amuyan natin instrumento ka Diyos sa buhay ni Hosea. Kaya iya, nakapaghali, nagkukatanusan, the word of God. So kita man, makakupuyog mong kita kabuhit ka ni Diyos, through the word. Kaya ana usibod ka ni Diyos, dinita po, pagbasang-basangin. Amen? Amen. Alright, so maray na kami. Congratulations ka mga nalagi.